Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Arenin na ring mga ragula balita ang yaning Biyernes, July 5, 2024. Kaso ng nawawalang beauty queen at kanyang Israeli boyfriend, hawak na ng NBI. Suspended Mayor Alice Guo, posibleng ipaaresto ng Senado kung hindi dadalo sa investigasyon sa July 10. Tamang gamit ng hazard light at pagsunod sa speed limit, ilan sa mga dapat tandaan sa pagmamaneho ngayong tag-ulan. Mahigit metong milyon na halaga na ning ilegal na droga, ikwada ring otoridad karing adwang drug suspect keng siyudad San Fernando. At Felipe Sonsong, kandidato ya para maging mumu ng Santong Kapampangan. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Miyaliwang aktibidad. Kabalen, mga karehiyon at Gana ning pandemya. Nasa kamay na po ng National Bureau of Investigation o NBI ang kaso ng nawawalang beauty pageant contestant at ang Israeli fiancé nito. Patuloy naman ang panawagan ng mga kaanak sa mga makapagtuturo ng kinaroroonan ng mga nawawalang individual. Magbabalita si Lizen Morten. Naidulog na ng pamilya ng nawawalang magkasintahan na sina Geneva Lopez at Israeli national na si Ishak Cohen sa Anti-Organized Crime Division ng National Bureau of Investigation ang kanilang kaso ngayong Biyernes, July 5. Ito ang kinumpirma ng abogado ng kanilang mga kaanak na si Attorney John Lacanlale sa CLTV 36 News. We were fortunate enough to have an audience with Director Jaime Santiago. And the families would like to extend their gratitude for giving us their audience. Ayon kay Lacanlale, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng kanilang panig sa puwersa ng kapulisan sa pag-asang mahanap sina Lopez at Cohen. Isang task force group na rin ang binuo ng PNP Capas Tarlac upang mas mapabilis ang investigasyon. We had a meeting with the Capas Police yesterday and they mentioned that the PNP formed a task force to find the missing persons, Geneva Lopez and Isaac Cohen. Nakapanayam din ng CLTV 36 ang nakatatandang kapatid ng nawawalang si Cohen upang manawagan sa publiko. Naniniwala raw siyang walang dahilan para hindi magparamdam sa kanya ang kanyang kapatid at maging si Lopez dahil hindi pangkaraniwan para sa mga ito na hindi pagbigay alam ang kanilang sitwasyon, lalo na't 2 linggo na buhat nang sila ay may ulat na nawawala. There is no way that my brother would not communicate with his family. We are very close in our family. I have no doubt in my mind that he didn't go anywhere. I don't think that they just went away or just disappeared. I actually know Geneva quite well. I met her a few times when she came to our country, and they were a very loving couple, very supporting couple, very connected couple. Nilinaw din ng nakatatandang kapatid ni Cohen na hindi nagtungo sa Capas Tarlac ang magkasintahan para bumili ng lupa. Pumaroon ang kanyang kapatid upang kumuha ng titulo ng lupa na dati na nilang nabili sa layuning ipagbili itong muli. Duda niya, konektado ito sa pagkawala ng magkasintahan lalo na't natagpo ang sunog ang kanilang sinasakyan. Yeah, he went there to meet some people, and I don't know. Obviously, he went there and he went missing. He didn't went there and disappear for no reason. There is, I think, a case and criminal case if the car was burned.
Samantala, nagpapasalamat naman siya sa mga otoridad dito sa Pilipinas na gumagawa ng mga hakbang upang matagpuan ang kanyang kapatid at si Lopez. Nananawagan naman siya sa publiko na mangyaring ipagbigay alam sa kanila kung sakaling mayroon silang lehitimong impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng nawawalang magkasintahan o sa kung sino mang makakahanap sa mga ito. Our priority as the family is obviously, this is I can say for certain from my side and also for the Lopez side, is to find them. And every minute that's passing and every day that's passing, it will be more difficult to find them. So as more effort will be, and will make us find them actually. The families of Geneva Lopez and Isaac Cohen are offering the amount of $500,000 pesos for any valid information leading to their discovery. Naiulat na nawawala ang magkasintahan noong ika-22 ng Hunyo nang ipinagbigay alam ito ng kapatid ni Geneva Lopez sa mga otoridad matapos matagpo ang sunog ang sinasakyan nilang SUV sa Capas, Tarlac. May mga person of interest na rin iniimbestigahan ng PNP na posible nilang may kinalaman sa nangyaring insidente. Lizan Morten, CLTV 36 News. Samantala, dumulog din po sa CLTV 36 News ang ina ng nawawalang Kapampangan beauty queen na si Geneva Lopez. Bagamat 2 linggo nang nawawala ang kanyang anak at kasintahan nitong si Itzhak Cohen, hindi nawawala ng pag-asa ang kanyang ina na matatagpuan ang mga ito. Ayon sa ina ni Geneva na si Eva Lopez, ang paalam nitong may aasikasuhin lamang sa Capas, Tarlac ang naging huling komunikasyon nilang mag-ina bago ito may ulat na nawawala. Nananawagan naman sa publiko ang nanay ni Geneva na tulungan silang tuntunin ang nawawalang magkasintahan. Handang magbigay ng 500,000 pisong pabuya ang kaanak ni na Lopez at Cohen kung sino man pong makapagtuturo sa kinaroroonan ng nawawalang magkasintahan. Pare po sa asawa, pulis, ginagana pong balo ka rin anak ni, ang isa akang po ang Geneva. Sana po sa panyo kami po, sana po akit nilangan po, akit nila po nilang adwa. Na naman po yung kalagayan daw, tanggapan niyo po, basta po akit nila rin adwa. Posible raw sampahan ng contempt o ipaaresto ng Senado si suspended Banban Tarlac Mayor Alice Go kung hindi siya sisipot sa pagpapatuloy ng investigasyon hinggil sa Pogo sa darating na July 10. Ito po ang pinahayag ni Senator Win Gatchalian sa isang press conference ngayong July 5. Ayon pa sa mambabatas, hindi po pwedeng gawing state witness si Go sa mga kaso kaugnay ng iligal na operasyon ng Pogo dahil hindi siya ang list guilty sa mga nasasangkot dito. Inanunsyo na rin ng Office of the Solicitor General na maghahain sila ng petisyon para sa cancellation ng birth certification ng nasuspending alkalde. Matatandaan na nauna ng kinumpirma ng National Bureau of Investigation o NBI na nagtugma ang mga fingerprint ni Go at ng Chinese national na si Go Huaping na una raw dumating sa bansa noong taong 2003. Bukod dito, napatunayan ding iisang tao lang ang Chinese national na si Go Xiangjian at si Wesley Liao Go, na kapatid umano ni Mayor Go. Ito ang isiniwalat ni Gatchalian noong July 3 matapos ang naging resulta ng fingerprint testing ng NBI. At dagdag pa po ng senador, patunay rin ito ng pang-aabuso ng pamilya ni Go Huaping na tunay na pagkatao ni Alice Go sa late registration process upang magpanggap na sila ay Pilipino. Samantala,
Naisumite na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC sa Department of Justice ngayong araw ang lahat ng mga dokumentong kailangan kaugnay ng inihain na kasong trafficking in persons sa mga incorporator at big boss ng Baofu Land Development Incorporated, Hongsheng Gaming Technology Incorporated at Zhunyuan Technology Incorporated. Kabilang na po rito ang suspendidong alkalde ng Banban na si Alice Go. Samantala, isinagawa ang Dagyao Town Hall Meeting nationwide upang magkaroon po ng talakayan sa pagitan ng gobyerno at mga mamamayan. Ngayong 2024, sentro ng Dagyao sa Central Luzon ang pagbibigay avenue para sa boses ng mga kabataan. Narito po ang report. Isang town hall meeting ang sinagawa sa Dr. Ernesto Tinicdaw Sports Center, Don Honorio Ventura State University o DAVSU ngayong Biyernes, July 5. Ito ang Dagyao, isang hiligay non-term na ang ibig sabihin ay bayanihan. Pinangunahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang naturang aktibidad. Ang concept po is open governance. Marinig ang ano ng mamamayan natin, non-government organization. This year, naka-focus tayo sa youth group, mga kabataan. Pakinggan natin sila, anong mga plano nila, anong pwede nilang gawin para makatulong sa bayan. And then I hope that at the end of this one, this Dagyao session, magagawa sila ng mga action planning nila na coming from the input na maririnig nila dito, they can incorporate it. On the part of the government also, makuha natin yung mga saloobin nila. Ano yung mga recommendation din nila para sa mga policy makers, ibibigay natin para ma-incorporate sa mga project or programs ng mga agency. 2018 nang magsimula ang regional town hall meetings na naglalayong palakasin at paigtingin ang pagkakaisa ng gobyerno at ng mga mamamayang Pilipino. Sa pamamagitan din nito, nagkakaroon ng talakayan sa pagitan ng publiko, mga ahensya ng gobyerno at ang iba pang stakeholders ukol sa mga mahalagang paksa. At ngayong taon, naging avenue ang Dagyao Town Hall Meeting para marinig ang boses ng mga kabataan. Kabilang sa mga dumalo rito ay mga youth at student leaders, non-government organizations, out-of-school youths at iba pa. Yes, napaka-importante. Alam naman natin lahat yan. Sila ang future ng ating bayan and malaki ang maitutulong nila at alam natin ang biggest population ng component ng population natin ay itong mga kabataan. At sila talaga yung lakas ng bayan nga, lakas ng ating yung kabataan. Yung galing nila ay talagang kakailanganin natin para sumulong sa pagsulong ng ating bayan. Samantala, kasama rin sa mga napag-usapan sa nasabing town hall meeting ay ang katungkulan ng mga kabataan upang mapuksa ang iligal na droga. Kabilang na rito ang pagsusulong ng awareness, advokasya, peer education at iba pa. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Kayo po mama ko, magbalik kayong Balen at balita.
Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Simple, madali at mabilis. Ganito po inilarawan ng SEC-TEO ang pagproseso ng registration at iba pang transaksyon sa kanilang tanggapan. Sa pamamagitan ng paggamit ng online platform, maaari nang mairehistro ang isang korporasyon. Narito po ang report. Upang maisaayos ang government procedures at public services, pinaiigting daw ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang pagpapatupad ng Ease of Doing Business o EOD below. Layon din itong mahikayat ang mga mamumuhunan na magbukas ng negosyo sa pamamagitan ng pagpapabilis ng mga transaksyon, kabilang ang pag-i-issue ng mga permit at lisensya. Gayon din ang pagpapanagot sa mga opisyal ng gobyerno na dawit sa graft and corruption. Kaakibat din ito ang digitalized system. Samantala, bilang pagtalima rito at bunsod na rin ang nangyaring pandemya, inilunsad ng Securities and Exchange Commission o SEC ang kanilang online registration system. Ang SEC ang ahensya ng gobyerno na namamahala sa pagpaparehistro at pangangasiwa ng mga korporasyon at investments. No, siyempre naman tuloy-tuloy po tayo at hindi lang po tuloy-tuloy, mas lalo pa pong improve ng aming tanggapan ang pagpaparehistro online. No? Meron po tayong tinatawag na SPARC. Yung SPARC na to, meron po tayong 1 sec dito na kahit isang oras lamang po lalabas na ang inyong registration ng inyong kumpanya. So dun sa ordinary naman, registration na tinatawag na bahagi rin po ng SPARC, ilang araw din lang po, pwede na po tayong makapagparehistro. Simple, madali, at mabilis na lamang daw ang proseso. Bylaws. Yung Articles of Incorporation and Bylaws, yan po ay computer-generated na po. Yung sa system na mismo ang magge-generate ng articles and bylaws po ng ating kumpanya. Ang kailangan na lang po natin gawin ay i-fill out po yung mga necessary information na kailangan po ng ating system, like yung pangalan ng korporasyon, address ng korporasyon, pangalan ng mga incorporators, kanilang address at gayon din po yung kanilang TIN o tax identification number. Hindi na rin daw kailangang magtungo physically sa tanggapan ng SEC upang i-avail ang kanilang mga serbisyo dahil ito ay maaari nang gawin lahat online. Online registration na tayo, pagbabayad online na rin, at gayon din po kung gusto nyo pong ibigay din through courier yung mga aplikasyon na generate nyo sa ating system, pwede rin po, kaya hindi na po kailangan magpunta sa aming tanggapan para tayo ay makapagparehistro ng ating korporasyon. Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, CLTV 36 News. Kinilala ng Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau o DNR-EMB Central Luzon ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA para sa pagsisikap nito sa pag-upcycle ng mga basura. Iginawad ang Outstanding Practice in Upcycling Operation Award sa SBMA sa ginanap na Environmental Summit 2024 sa Widows Hotel Clark Freeport Zone. May temang Celebrating the Excellence and Partnership of Environmental Champions ang summit. Naglalayo nitong bigyan ng pagkilala ang mga local government units o LGUs, industriya at stakeholder na may pinakamahusay na kasanayan sa pagsasaayos ng basura. Personal na tinanggap ni Ametia de la Liana Coval, isang officer in charge, Senior Deputy Administrator o OIC-STA at Manager ng SBMA Ecology Center ang parangal. Nagpapasalamat si de la Liana Coval sa EMB sa pagkilala sa kanilang pagsisikap sa solid waste management, lalo na sa recycling at upcycling. Dinaluhan naman ng mga kinatawan ng iba't ibang ahensya at LGU sa Central Luzon ang naturang Environmental Summit noong June 28. Isang versatile at stylish na SUV ang maaari nang ma-avail sa mga dealership ng Car World sa ilalim po ng Laos Group of Companies.
Ito ang Mitsubishi X-Force. Nagkaroon ng simultaneous unveiling nito ngayong pong Biyernes, July 5. Narito ang report. Available na ang US member ng Mitsubishi family sa Carwell dealerships ng Laos Group of Companies. Ito ang Mitsubishi X-Force, isang versatile at stylish na sport utility vehicle o SUV. Advanced features, sophisticated interiors, robust and powerful engine, making it perfect for those drivers na looking for to unleash the force. Actually, ang kagandahan pa ng X-Force, meron po tayong tinatawag na Yamaha Dynamic Sound, which is best in its class when it comes to compact SUV. Siya lang po ang meron nito. Lahat po ng ating mga passengers ay talagang mag-enjoy makinig sa kanilang mga favorite musics dahil sobrang klaro po ng sound system na to. Mayroon itong dalawang variant, ang GLS at GT. Available din ito sa iba't ibang two-tone colors. Ang energetic yellow metallic with black roof, quartz white pearl with black roof, graphite gray metallic with black roof, at blade silver metallic with black roof. But wait, there's more. Para sa ating mga kababayan sa iba't ibang lugar, maaari ring ma-avail ito sa iba pang Carwell dealership. Meron sa Tarlac, Marilao, Malolos, Subic at Bataan. At para itodo ang fun, may handog na exciting gifts ang Carwell para sa mga bibili ng Mitsubishi X-Force simula July 5 to July 31. Meron po tayong smartwatch, meron po tayong exclusive X-Force jacket. At the same time, meron po tayong mga passes ng BBIP backstage po para sa mga concert dito sa Pilipinas. Bukod pa rito, eligible na sa Laos Group Cares o 24/7 customer assistance for roadside emergency services ang mga magpapareserve at mag-a-avail ng unit. Kagandaan po nun, ma'am, worry-free na po sila. Meron po silang mga privileges na makukuha worth 32,500. Tingnan, mga napakaganda, di ba? At the same time, ma'am, sa lahat po ng magre-reserve for today's event hanggang July 7, meron po tayong additional 5,000 discount po sa lahat na magre-reserve. What are you waiting for? Bumisita na sa kahit anong Carwell dealership upang ma-experience ang force na dala ng all-new Mitsubishi X-Force. Lahat po ng mga customers natin or lahat po ng gustong kumuha ng ng Mitsubishi X-Force, we are inviting you po to visit us at Carwell dealership po. So meron po tayo sa San Fernando, meron po tayo sa Tarlac, Bataan, Malolos, and Subic. So pwede po tayong magpunta doon, mag-visit para makita po yung X-Force at makapag-reserve para ma-enjoy po natin yung mga perks po nito. Liana Canilao, CLTV 36 News. Pumirma ang Federal Express Corporation o FedEx ng kasunduan kasama ang Luzon International Premier Airport Development o LIPAD upang palawakin at i-upgrade ang gateway ng kumpanya sa Clark, Pampanga. Ang LIPAD ang namamahala sa operasyon ng Clark International Airport. Layo ng kasunduang ito na mag-alok ng enhanced capabilities kung saan makikinabang ang mga lokal na negosyo upang mapalakas ang kanilang presensya sa international markets at suportahan ang lumalaking pangangailangan para sa e-commerce, kargamento at mga cold chain na pagpapadala sa buong rehiyon ng Asia Pacific. Dumalo sa signing ceremony sina Bases Conversion and Development Authority o BCDA President and CEO Joshua Bingkang, Clark International Airport Corporation o SIAC President Ari Perez at Clark Development Corporation Vice President for Business Development and Business Enhancement Noel Meneses. Inaasahang magpapalakas ng suporta para sa parehong mga importer at exporter ang bagong FedEx facility. Kabilang sa mga magbebenepisyo ang mga small and medium enterprises at heavyweight freight shippers na may mas malaking access papunta sa international markets. Ang nakaplanong pagtatayo ng mga karagdagang pasilidad tulad ng apron sa taxiway ay magpapadali sa mga operasyon ng FedEx na magbibigay daan sa mas mahusay na paghawak ng mga kargamento at paglago sa logistics sector. Ang mga pag-unlad na ito ay nasa magdadala ng mga benepisyong pang-ekonomiya sa rehiyon ng Northern Luzon.
Kasama ko magbalik kay Balen at balita.
Tumayo pa rin king Balen at balita. Kaya pa raw tumanggap ng basura ng Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac hanggang sa susunod na 15 taon. Ito po ang tiniyak ng pamunuan ng Metro Clark Waste Management Corporation sa isang panayam sa miyembro ng mga media. Bebentahe rin umano ang Kalangitan Landfill kumpara sa ibang pasilidad. Narito po ang report. Muling iginiit ng pamunuan ng Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC na pinag-aralang mabuti ang itinayong Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac mahigit 2 dekada na ang nakakalipas. I was hands-on in the technical planning, everything, and our consultant, we had here local consultants for environmental impact assessment, things, of course, with local consultants. But I'm the, let's say, the technical engine behind the operations. I stayed with the company here on site for 10 years, and up to my local colleagues were able to run it by themselves. Ayon sa German civil engineer at water and waste management expert na si Holger Holst, sa ibang lugar daw dapat itatayo ang naturang landfill batay sa plano ng Clark Development Corporation o CDC, subalit hindi ito feasible. Si Holst ang kasalukuyang chairman at technical director ng MCWMC. No, what we did, the CDC had another site in their opinion, but they were thinking only about CDC waste. That was a 3-4 hectare facility because the waste in CDC at that time, there were 360 companies. It was very small. It's economically impossible. And then, together with the environmental department at that time, we did a complete search inside the Clark Special with 36,000 hectares, which are the best locations. And we found only 2 locations which we would suitable for a waste management facility, and Kalangitan was the better of it. And the other one nowadays is anyway developed somehow. It was on top of a mountain. It was enough property, but not good location. Paliwanag ni Holst, maraming mahalagang salik ang kanilang kinukonsidera bago itinayo ang Kalangitan Sanitary Landfill. Paliwanag ni Holst, maraming mahalagang salik ang kanilang kinonsidera bago itinayo ang Kalangitan Sanitary Landfill. Wala raw kinalaman dito ang mataas na lugar na kinaroroonan ng pasilidad para sa basura. You have a process to select a site. Main factor is groundwater, neighborhood, soil itself on site. Comes here, it's not Lahar Anders, we need clay. Clay is the main factor. Groundwater in Clark is Kalangitan 72 meters away. The law requires 2 meters. So it's a very safe location. And of course, availability also. Collecting the leakage is already the third word. First, because we want to avoid that it leaks. We capture the water before, and this is a technical issue. Doesn't matter if you're high up or low down, you have to make sure that nothing goes in the ground. That's the main purpose of a landfill. It cannot be in a floodplain area. That's an absolute no-no. Then the water comes from outside, seepage through it. That's number 1 criteria normally to not allow a landfill. Bunsod ng naging mabusising operasyon ng sanitary landfill sa Capas, asahan raw na kaya pa nitong tumanggap ng basura sa matagal na panahon. May bentahe rin umano ito kumpara sa mga pasilidad na pagdadalhan ng basura kung itutuloy ang pagpapasara sa Kalangitan Sanitary Landfill. Jody Dizon Mercado, CLTV 36 News. Migit metong milyong peso sa alaganan ng droga ing kumpiskada ring otoridad kempong syudad ng San Fernando anyang Miyerkules, July 3. Agpangkang Police Lieutenant Colonel Roy Agustus Kalulot, Chief of Police ng San Fernando PNP, midaw lang bypass operation ding miyembro na ng karelang Intel SDEU king Barangay Quebiawan. Nung nukarin merakap na ring adwang lalaking sospek, kilalang Itastas, 32 years old, alang obra, Ampoy Iris, 33 years old, the caretaker. May kumpiskala ka rin sospek ding 4 na paketeng shabu. May git kumulang 160 grams sa magkaulagang 1,088,000 pesos.
Ikuha mo naman ka rin suspect ing metong a 1,000 peso bill at metong a matuling a pouch. Midalo man lang kaso ring suspect kaugnening violation king Section 2 na ning Republic Act 9165 o Incomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kingalawang balita, tinagunla king 11 Philippine Association of Agriculturists National Congress ang pong 2024 Philippine Agriculturist Summit ring delegates sa ning Southeast Asian Regional Center for Graduate Study and Research in Agriculture o CIRCA. Meron pati ini mag-umpisa July 1 to 5 king Roy's Hotel, King Clark Angeles City, Pampanga. Nagsilbi ang panel speaker is CIRCA Center Director ay Dr. Glenn Gregorio. Sentro na ning diskusyon ing progress sa ning karelang proyekto ang mikititulong 5-year roadmap for the agriculture curriculum in Philippine higher education institutions. Nasara kanong pasiknangan ing kapasidad dareng higher education institutions, lakwasing curriculum ning agrikultura. Kapamilatanan ning Commission on Higher Education o CHED inumpisane ning CIRCA ing may sabing roadmap kambe ing Visayas State University. Samantala, kayabe mo namang midake king summit ing institutional exhibit daring programa at miyaliwang publication ning CIRCA ang makaparikil king pamangan, nutrisyon ang pong agri-food systems. Samantala, may kisan metong gay Academy Award-winning actor Leonardo DiCaprio king pawaga para king proteksyon na ning Masungi Geopark Project. King kayang Instagram page, sinabi ng DiCaprio nung mapalyaring makyalamya President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para king pamagsundo king pamagprotekta king Masungi. Metong pong award-winning conservation initiative ing Masungi Geo-Reserve, amag nasang ibalik king maulagang ecosystem makapalibot king Upper Marikina Watershed. Kay milabasang panahon, may pabalo a plano ng Department of Environmental and Natural Resources o DNR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga ay i-cancel ya yung 2017 Memorandum of Agreement o MOA ning Masungi Geo-Reserve Foundation ang poning DENR. King MOA na ning Masungi Geo-Reserve Foundation at DNR, may kasundulang ing foundation ing mga laga king lugar. Kaya be karing obligasyon ing foundation, ing pamananam kareng tanaman at pamamyese king mabinuga lugar. Aparte kang DiCaprio, kaya bela namang susuporta king proteksyon ing Masungi di Dr. Jane Goodall na sikat ethologist at aktivista at Greta Thunberg, kilalang environmental activist. Ang pangkang Leon Dose, National Coordinator na ning Kalikasan People's Network for the Environment, nakala may palyaring sakuna king kapaligiran nung mabating niya ing Masungi. Kaya abya ka rin posibleng maging epekto na ning pangawala na ning Masungi ing peligrosong albog kareng mga lapit alugal. Kaya metong naman na Facebook post na ning DNR, sinabi rang atin niyang agawang pamaglabag king batas ing Masungi o Geo-Reserve Foundation at edala malyaring palagpasan deni. Ang pangking DNR, maningil na ring resorts king Masungi Geo-Reserve kareng bisita para kareng day tours, kasal at meetings. King batas sa po ni Pilipinas, bawal yaing pamanyingil kareng bisita king metong apampublikong lugar. Alala pang pakibat ding miyembro na ning Masungi Geo-Reserve Foundation tungkol king akusasyon na ning DENR. Hingalawa pa pong balita, determinado yakano ing Mutyaling San Fernando 2024 ay Rosemary Medina gamitan ing kayang titulo bang misulong ing kayang advokasya.
Makaparikilya kano iti king animal welfare o pamagmasabal karing ayop. Pambato ning Barangay Del Pilar, Rosemary. Iyang kadwang representante ning barangay Amenic Joaquin Corona. Impeka mo muna Nicolette Hanson asinambot mo namang mutya ning Kapampangan inyang 2006. Para kang Rosemary, ing kayang pamag-pageant, aliya mo para king pansarili ng kapakanan. Akakit niya kano ini bangsi kaning boses na king pamag-promote animal welfare lakwas na kareng kayanakan. Daka na lakano ding advokasya para kanang mialiwang sektor ning lipunan o ning ditakla pamurin ding makasentro king ayop. Ini mo kano king amano nuneta ganang si Serios Juana. King katutuan at inyang seseng aso pituki-tukina kareng lakad na maging anyang coronation night ning mutya. Menye saya naman stray cat at atlo na lakano ring rescue na. King kasalungsungan magbisita ya kano kareng animal rescue centers king probinsya. Yung advocacy ko po is about animal well-being. Nakafocus po siya sa adopting and rescuing stray animals. Kasi po hindi naman po ako against sa mga nagbe-breed or something na bumibili po ng may mga breed. Kasi kung afford naman po nila, why not? Pero kung meron po tayong will para po mag-adapt ng mga stray animals, napakalaking big help po nun sa mga hayop po na nasa daan na walang family. Yung po, meron po kasi mga incident na mag-a-adapt po sila pero hindi po nila tinitake full responsibility. Parang, syempre po yung hayop po is parang bata din po. Parang lifetime responsibility rin po siya. Kaya kayo pumama ko magbalik kaing balen at balita.
maging sapating 2-point win ng Georgia bang Aqua ing o akawat ing pamamuntada ng Gilas Pilipinas king semifinals na ning Olympic qualifying tournament. Pasibayo yung pepakit gelingan ing naturalized Filipino bowler ay Justin Brownlee king pialong Amerapat king Riga, Latvia nanding 8:30 p.m. oras kete Pilipinas. Ginawa yung 28 points, 8 rebounds at 8 assists kay Justin Noipi. May kasab king 94-point outing ning Gilas. Paulina nini adwana mong panyambot ing kailangan na ning kakatamong national team bang makapagkyabe la king Paris Olympics magumpisa king July 26. Akalaban ning Gilas deng Brazil para king semis ning OQT bukas Sabado July 6, 8:30 p.m. oras po king Pilipinas. Timbangan maning Pampanga Giant Lanterns ding Pangasinan Heatwaves. Keng main event na ning triple header Thursday ning Mahadika Pilipinas Basketball League o MPBL 2024 regular season. Ikwana ning Giant Lanterns ang kayang 15th consecutive win king score 74-50 king arapda pureng kabalantamo king Brenzy Giao Convention Center king Ciudad San Fernando. Player of the game niya ing MPBL reigning most valuable player o MVP ay Justin Baltazar. Ginawa yung 21 points, 9 rebounds, 3 assists at 3 blocks ing Mabalaqueño big man. Kingalong balita, metong nga sundalong Kapampangan ameging pari kay batnaning kamatayan ning kayang asawa ing lalawendang yening maging mumunang Kabalen as santo. Apin niya Felipe Sonsong, ami bait at meragol po king Makabebe, Pampanga. Metong niyang late o laiko amekyabe king Marianas Mission nung nukarin inatake dering katutubo at metaya king edad 74 anyang 1686. Bang isubong ipangasanto ng Sonsong adwang meeting deng sanadyanan ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Ing mumuna para po king Historical Committee amani muna king pamanipon kareng historical documents sa kailangan na ning Roma. Kaya belakyan ni Dr. Nino Dizon, Ian Christopher Alfonso, Alex Castro, Charlene Manese, Professor Xiao Chua, Niña Lucia Tomen at Myra Lopez. Ikadong meeting naman para yaking design team na ning Sonsong website. Nuno ka rin miyembro la Leo Calma, AJ Bodino, Lance Cabe at Reggie Baga. Samantala, miyabe-yabe la ring empleyado ning Remote Employee PH king karelang mid-year party bang mag-enjoy kareng mialiwang piaglon. Iti kano ing paralan na ning kumpanya bang bisan metungla at emo puros obra ing gagawan da ring karelang empleyado. Ay ning report ng Jody Dizon Mercado. Miyabe-yabe la ring talapag-obra na ning Business Process Outsourcing o BPO company a Remote Employee PH king karelang major party merapat inyang Webis July 4 king Lakeshore Tent, Mexico, Pampanga. Inaus ding aktibidad arena nung nukarin mig-participate la karing miyayaliwang papyalong ding maygit atlong dalan na empleyado ning kumpanya. Atin mo naman miyayaliwang piaglon kalupa daring arcade activities at stretching area bami pasnola rin kayabe ka rin papyalong. Banawanwadi ka rin gagawa ng pamitipon na ininga ng Kevin Montalvo, ing marketing manager ng Remote Employee PH. Marami po talagang i-promote itang work-life balance. Meto nga po ka rin tenants ng Remote Employee to promote that itang value ay for them. We value their life outside of their work. So sopan nila po, this is just one of the efforts that we do that. Nung pong bisala makyabe ka rin fund runs around Clark or kayang Pampanga, sponsoran nila po rin ang registration da, mga yan. We partner with different establishments in Pampanga so that they can get discounts. Pong, di mo po kala po na stretch lab, kaya kayabe tayo. So ito, balang meto nga ita karatang bibiyami kanila banda, they get to enjoy life outside of work.
Paralan mo naman kaning aktibidad bang mika interaksyon na ring empleyado ng BPO company ang makabasiking syudad ng San Fernando. So ICPA ni bandam kasi ngeni la mo reng aliwa elaman migigit regularly kang office reng aliwa ngeni ko la paigit. So this is an opportunity for our employees to really get together. Some of them even for the first time ever na to get together to actually see their teammates. Kaya kalan kare atin mo rin karela work from home la atin nagobra kang opisina. So this is an opportunity really for us to bond together, strengthen our ties, strengthen our teamwork, and it helps us become even more productive in the workplace. Telakad ding Rafi Galang, CEO ng Remote Employee PH ng kumpanya anyang panahon ng pandemya, ban makasawap ka rin kabalen ami apekto obra. Maribat king 7 empleyado, ngeni at sunalaking may git $3 ring karelang talapagobra. Kasi masaya ako kasi madagal ko tulong na tao para atin lang work, atin lang opportunity. Kasi atin talaga itang buri ko alin naman itang pera, alin naman itang success para kako, itang success para ka ring taong Pilipino ding kapangpangan. Agpangkarela, asahan alakwas sa pangdagon ng kumpanya king daratang apanahon. Marakal pong kay in-store kasi bari kong mag-expand. Kasi pag mag-expand ko, mag-create kong bayong opportunity para ka ring tao. So, ito talaga yung bari ko bisa akong mamiyang opportunity. Lagi kami pong hiring. So, ngani, ating kaming siguro mga 40 vacant slots. So, kung biyasa ka mag-English, biyasa kang mag-computer, pwede ka. And naman tang economic graduate or ito, basta pwede kang biyasa ka mag-English, saka biyasa ka mag-computer, pwede ka po, Ken. Ako po'y Jody Dizon Mercado, ating pusong makawalen. Aben din, ding mga regula balitang kinalap ng Kekatamong News Team. Para kang aliwapang updates, like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ning mabilog si LTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalen. Happy weekend po.